This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.umangasmixclub.listentomyradio.com. DJ Crossfire. Umangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Umangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Kak, mas sweet na yan ah. Di Kaka, Gramolet Kid, kampiyon ba? You are listening to Umangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Umangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Renly, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. Know you got the power to make me weak inside. Girl, you leave me restless, but it's okay. You are my survival.
ulit, kid. Born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Humongous Mix Club. Baby, I'm a drifter, baby, love, 'cause I am no safety, floating freely in your arms. I don't need another lifeline, it's not for me, it's only you can save me. So you see, REMIX. every time I breathe, I take you in. My heart beats, yeah. Baby, I can't help it. Keep it drowning in your love. Every time I try to rise above, I'm swimming away by love. Baby, I can't help it. Keep it drowning in your love. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. DJ Magic Man. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, uy daya. Kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ, Umpisahin na kay masaot ah. Bayle lang wala damo ah. the public may dance. DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Pinaglayo baka upang pagtibayin na hindi na mabigo. Hawak kamay na kinapitan ng pangakong binuo na kailan may di papatinag sa tuksong mapangbuyo mapaglaro. Subakala, susubukin ng tatag makasiguro lang na tayong dalawa'y tinadhana. Kakayanin ng lahat, mapatunayan lang pagmamahal ko lagi sa'yo ay takat. Malayo man ating pagkitan sa ngayon, huwag umiyak sapagkat magkakaya kapang muli yan ang tiyak. Palagi kang inaalala sa
He was born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to live. It's DJ Vic Donoso the Third of the Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM. This Is a requested song. is Is Drum ulit, kid. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. your number one choice. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas, located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda, and Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third. Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 8:18 na sa gabi. Isagid kami dahil ng evening mga kagrupo, mga kaparty. So welcome naman sa atong program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, ito na makata para magataw-hataw kag mag-kiay-kiay. Today is May 14, 2024. Kag isa na nagid lang kaadlaw. So good news lagi sa aton yung mga naga-obra. Naga-obra sa mga 15-30 nga sweldo. No? Boss, maabot ng yung sweldo. Pagkatin siya mga asawa, bantayan boss ang yung mga bana nga naga-obra kay maabot na ilang mga sweldo. Kag isa pa kay good news, no? Boss, maabot naman ang ilang bonus. Laban naman ni Boss Damo naman isang date-date, malagaw-lagaw. Okay, so samtang mo na nagapamusi-musi sa inyong mga balay, nagahimusimos sa inyong panyapon or ibang tapos sa panyapon. Okay, so nagamonitor sa ako niya Facebook Live, isa giliwat ka may dahil nga evening. So,
Masaot-saot kita sa atong dance party mixes dari sa DMC Net Radio FM, the one and only dance mix channel dari sa Dumangas. Kag siyempre kaupod nyo ang nag-iisang DJ Vic Donoso III, a certified Panay Mix DJ and a proud member of the Mangas Mix Club. Okay, sa mga kagrupo ko dira sa may REMIX World, no, sa may Dumangas Mix Club, Panay Mix DJs, Dumangas Music Production, kag iban pa nga mga club nga nag-remix. Okay, sa mga nag-silent monitor, no, isagid ka may dahil nga evening sa inyo tanan dira, no. Okay, sa gusto magpa-shoutouts as usual, ibutan lang sa dalom kay basahan ko anytime. Nabasa may gusto ko maipalawag, may nadula ang nobya, may nadula ang asawa, so ibutang sa dalom, kaya akong bahala maglawag. Basi wala ka mo, hindi ka mo kabalukon paano kung mga luyag. Paano nyo pamasyaran ang inyong ginapamasyaran. Okay, ibutang mo na sa dalom, kaya ako magabasa sa inyong mga mensahe para sa inyo. So basi wala ka mo sa lakas ang loob nga magpabutyag sa inyong ginabatyag sa inyong pinalangga. Ako na lang mabuluntar nga maghahambal sa inyong pahigugman. Okay? Okay, once again, so welcome. So, ma-enjoy kita sa karon alas 10 sa gabi. Hasta nga hindi ako matuyo. Hasta nga nagamatapang ako niya kilala. Okay, sa mga bago lang yung nakapanyapon, umusta da ako ang atong apanyapon. Hindi malipat magpasalamat sa kay Lord sa inyong naging kaon sa bunga gabi. Kag siyempre, hindi man malipat, mapanghugas ang inyong gingkanan. Kaya karon hugasan na sa mga kuting, mga kuti. Okay, sa mga pulupalibos ang Banos ang Dumangas, ari kita sa may southern part sang Iloilo. Okay, ari lang kami sa may coastal area, so ang Dumangas, higad baybay or sa may southern part sa may eastern part of Iloilo. Kag nagatubang kita sa may Negros Island, kag diri sa may Dumangas, may port kita diri. So base gusto niyo magsakay magtabok sa may Negros. Sa may nagabiyahing Ruro diri sa Dumangas 24/7. Okay, may gusto ka mo dito i-date. Pwede gid. Okay, mapatiyan kita sa bilog nga Dumangas, bilog nga Iloilo, bilog nga Pilipinas. Kag siyempre bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Kag may ara kita nga replay sa aton nga program sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. So kung malawagan ka mo diri siyempre, malawagan mo ka mo sa YouTube. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your number one choice. Okay, acknowledge ko nagtutok sa aton nga nagtamo sa akon nga Facebook Live. So unay ko gikay na nakita ang gwapo kag mapisan nga kagawad sa may barangay Managit Dumangas nga si kagawad RC Rolling Dinglasa. Salamat gid kagawad sa pagtamo. Kagambalya, good eve sir. Okay, like ko sa imo. Kag regard sa imo nga family circle. Okay, araman si Paring Noy Pinipesa dra sa may barangay Bakong Dumangas. Kagambalya, good evening Pribik. Pa-shoutout kay Nining Morina Barolo di Aros kag kay Buyet Militar. Okay, so kay pare ko da Buyet Militar. And also kay Blackjack, thanks gid. Okay, so wala gid problema Paring Noy Pinipesa. Salamat sa pagtamo kay pag-support sa akon nga Facebook Live. Dala akon nga brother dala sa may lawan ng tike. Ang pinakamabuot ko nga brother nga wala sang damo nga bisyo, isa lang gid. Binoteg. Pati joke. Mabuot ni sa mga Donoso, mga mabuot na. Wala sang record sang pagpanunto. Okay, mali happy evening Antike and nagabala ko na nagligad nga hindi ko pwede makalawag sang patay. Eh, base ba lang ipalawag niyo, buhi pa. Pero seryoso kita na yan. Ang area tuod ni siya, kaya kilala ko na yun. Okay, so happy evening, Antike, and condolences to the family of the Dimadara family sa may barangay Talusan Dumangas. Okay, may napatay ng isa ka tanod dira sa may barangay Tambubo Dumangas. So, pero taga ko ni siya taga barangay Talusan. Kag I heard nga daw. Abi daw yung greetings from Donoso and Devil family. Okay, salamat gid bro Bikoy. I heard nga daw high blood related, no? But siningon nga subong nga mainit nga panahon, hindi kita sali sang inom. Hindi sali sang kaon sa mga matambok nga mga pagkaon, kag mga pagkaon yung maka-high blood. Sa magtulog sang temprano, hindi sagi kapulaw sa sala nga tao. Okay. Halungan ang lawas
Kung dabalan nga lang yung pamatyag, pa-check up. Okay, kag inom sang damo nga tubig, kay mainit Japon ang Pilipinas, no? Mga gidlan na ato nga solusyon para makipagbato sa mainit ka panahon. Mainom sang damo sang nga tubig. Dili possible manibyan sa adlaw, na manibig ka sa adlaw para presko or maligo. Okay? Okay, salamat kay Bro Bikoy dito sa may lawan antike. Request ako sa sangso nga silos. Sino nga napasilusan mo naman? Okay, para kuno kay Chiche and Ning Emilinda. Ginapasilusan mo naman garo no biya mo ya. Okay, na-play ko na kayo na silos. Okay, then of course si Denmark. Okay, ang imo bala apelyido Denmark, hindi ko mabasa mo. Okay, pakisulat lang bisang tsakto. Good evening, DJ Beck. Okay, salamat kay Denmark. Ito sa may Bantod Fabrika, Damangas. This is Mylene Drilon. Good evening, Sir Beck. Okay, may gabi madasi mo. Sa may barangay Talosan, Damangas. Salamat kayo sa pagtamo, ha. Then ang akong kumpare nga gwapo, kag siyempre macho. Macho na, gwapo pa. Mataas. Dako ang iyang ginalukdo nga armas kay simple sikyo siya. Okay, si George Domencel, good evening, pre. Okay, good evening man sa imo, pre. Akon, pre, wala gid sweldo, buslot gid, pre. Okay, nga wala sweldo. Actually, ang sweldo aran ay kada 15 and 30. Ang reason nga iban wala na sweldo kay gina-advance nyo. Gina-advance nyo mo? Hindi ba ka masali advance? Hindi ba ni ka sali good time? Kinanglan paigo nato na aton nga gasto sa ato nga sweldo. Isipon na sweldo, kag ibase ang imo nga gasto sa imo nga sweldo. Hindi pagbaklon ang hindi importante, hindi sagi panghagad sa mga hindi man ang dapat nga gadon. Kag siyempre, hindi sali ka pang checks. Kung man checks ka mo, siyempre, damo na siyang gastuhan mo. May tanim yung mga checks nga mo magasto. Kung kalaban na sa mga lalaki, ang lalaki nagagasto sa checks. Okay, ang pinakagwapa dira sa may Tabukan Country Village. Ang ako ni Idol, no? So, si Fideline Garcia. Okay, salamat kid Idol sa pagtama sa ako niya Facebook Live. Okay, basta may mga problema ka naman da. Ibutan na da kay basahon ko na magatagaan sa advice. Kagtagaan man sang advice sa aton niya mga listeners. Okay, so salamat gid sa gwapa dira. Nga si Fideline Garcia kapanyapon na. Hindi gid malipat nga hindi manyapon, ha? Importante makapanyapon. Okay, from George Domencel, paring George Domencel, shout out lang da pre sa single mom. Kag sa single daddy. Okay, may ilig sa mga single mom. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, may ilig sa mga single mom. Manami ko naman palangga mga single mom. Tuwag man ha. Okay, this is Sandy Junio. Si San Snipey Moto is watching our Facebook Live. Salamat kayo sa pagtama. Okay, from Denmark Brandes. Okay, lala ko na. Denmark Brandes. Okay, shout out sa RDAF, R6 PNP Force. Multiplier, Reunite Discipline Anti-Crime Forces. Okay namin sa ila organization kay purely voluntarism, no? Kag namin sila mga activity nga nagaserbisyo para sa aton nga banwa. Amo ning dapat naton nga tularan nga mga manami nga mga batasan nga ang ilang mga chimpo ginaserbisyo para nga makabulig sa aton nga community. Hindi para sa iban nga ang ginapaligban ang mga gamit sang iban. Okay. Tapos nga uso ng CCTV nga para kung may madula madakpan ang nagkuha. Pero ang problema sa mga makawat yung gabi kaya ginatakluban ang ilang mga ulo. So bisan may CCTV hindi man gyapon makilala. So useless man gyapon. Okay. Kaya kung kitaw ng yung buli kadamo sang may buli. Okay. Si Denmark Brandes. Okay, salamat once again Denmark. Sa pagtamo kag si Justy Simple Brandes nang gwapa man nga member sang RDAF R6 PNP Multiplier. Para sa atong tigis sa masigit kag ang sikat nga remix maker diri sa Western Visayas nga si DJ RR PBC or si DJ Reggie Flores. Para sa aton nato salamat kid sa pagtamo idol DJ Reggie Flores. Okay, from Justy Simple Brandes, good evening DJ Vic. Kanya po na. Okay daw wala pa daw dugay-dugay paguro ka. Kaya daw wala pa nagpanghagan ang ako niya mga parasite.
Okay, salamat once again, Jassy Simpas Brandes sa may barangay Bantod Pabrika, Dumangas. Okay, before kita mag-proceed sa atong live mixing, no? So, acknowledge ka na nagtutok kag nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Si Kagawad RC Rolling Dinglas sa may barangay Managit, Dumangas. Si DJ Bong sa Tidula Tarunas na ang sikat man ng remix maker diri sa Western Visayas. Also si Rins Donoso de Binagrasya sa may barangay Managit, Dumangas. Si Dalia Quartun Binansa sa may barangay Bakong, Dumangas. Si Jassy Simpas Brandes sa may Bantod Pabrika, Dumangas. Thank you so much sa pag-share sa inyong heart. Also si Mylene Drilondra sa may barangay Tolosan, Dumangas. Si Marcel Di Colongan sa may barangay Sapao, Dumangas. Si George Mencel, si pare ko George Mencel sa may barangay Kansilayan, Dumangas. Si Broco Bicoy Bata ni Maling sa may barangay Aulok, Lawan, Antique. Also si ang pinakagwapa dira nga si Fideline Garcia sa may Tabukan Country Village. Salamat gid Lodi sa pagtama kapag share sa imong heart. Also si Yel Villanueva dira sa may Taiwan. Si Denmark Brandes, also si Ruano, okay, si Pinky Villegas, also si Paring Noy Pidipiesta, si DJ Cedric dira sa may Salad, Dumangas. Oy, birthday kahapon, birthday, pista sa hapon sa may Salad, no? Do wala kita nakapang-mista ba, no? Okay, from Idol Fideline Garcia, maayong gabi lang da, sir. Okay, panyapon da, sir. Okay, so enjoy lang sa pagpanyapon. Hindi malipat mag-usap sang mayo. Kag hindi magkaon nga nagapanumdum sa mga problema. Kay base pati ang mga problema matulon mo. So dapat kung nagapanyapon ang panumdumon, ang mga maayong panumdum mo o nga mga bagay nga makapatunaw sa aton nga kaon. Okay? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, alas 8, 32 na sa gabi. So, matawato kita na yung mag-kiay-kiay. So, gusto magpa-shoutout, ipito lang sa dalom. Kay basahan ko pagbalik ko. Sa ako nga 15,000 ka viewers ng silent monitor. Ipamuta nga lang sa dalom para mabasa ko pagbalik ko. Okay, kamon siyempre nagatamwa ka, nagapamate. Sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kag siyempre kaupo nyo si DJ Vic Donoso Editor. Okay, si Gars Benjamin Alatiet. So, nagtama. Good evening, DJ Beck. Okay, likewise man sa imo. Mayang gabi, kag thank you so much sa pagtama. Thank you! Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Stay with me tonight, night, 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 night. Never say goodbye, bye, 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 bye. Close your eyes for my. Remember the good times together. Stay with me tonight. This is the Born mix to be of wild, grew up to be wicked, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Love sa'yo. Ako'y in love sa'yo. Ilo Mix Club DJs. Pansinin ako'y in love sa'yo.
Okay, ra sa atong Facebook Live si DJ Cedric Jocampo. Good evening, sir. Okay, may gabi madasimo. Kagambal ni Gars Benjamin Alatiet, DJ Vic pa-request. Okay, butang na sila ang request nyo kay kung makita ko, siyempre i-play ko. Okay, from Pidilin Garcia, no? Until now daw nag-wonder ako sa yambal sang kachat ko kaina, sir ba? May kachat kagali, ah. Okay, basi yambal nila karon, ah. I-chat-chat lang. Aragay! Basko, gidya! Okay, ma-play kita sa mga love song. Pwede kayo siyempre papitik sa inyong mga balatyago. No? Sa mga in love dira. Okay, maka-play kita sa mga love song Techno Music. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat. Okay, sa atong Facebook Live, para man siyempre ako nga iyadong si Bonbon. Good evening, sir. Pa-shout out. Okay, so salamat sa pagtamo kag enjoy sa pagpamati dira, no? Di ka gani sa bunga lugar. Kung umiibig sa'yo, gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Ulit, kid. Okay, so si Yado ko Bonbon nara sa bunga sa Japan. Okay, kara ka sa Japan, so kumbawa. Or may gabi na sa ima na. Salamat kayo sa pagtama. Also, araman si Mylene Drilon, sir, pa shout out. Talusan barangay officials, kapin na sa Amon, Mapisan. Nga barangay captain nga si Hilarion Regalado Jr.
sa mga BHWs, tanods, and functionaries ng barangay Talas Numagas. Thank you so much, DJ Vic. God bless and more power. Okay, likewise man si Imo. Mylene Drilon or Galas. Okay, salamat sa pagtama. Then from Idol Fidelin Garcia, pa-request na lang ako, sir, sang favorite ko nga song, which is Ikaw Ang Iibigin Ko by Jos Garcia. Actually, may ko na din, napangita ko pa. Basta nanutsot pa to. Try ko pakita ang Ikaw Ang Iibigin Ko. Okay, para talagang Ikaw Ang Iibigin Ko. Okay, si DJ Tansky Feliciano Casala ng sikat mga remix maker dula sa May Antique. Okay, salamat sa pagtamo. Shout out Sir Vic, then Battle of the Mini Sound sa Barangay Bigaa, Sibalom. Okay na, isang barangay, no? Bigaa. Dola ng meaning ni sa amon, no? Bigaa, Sibalom. Okay, salamat sa pagtamo, DJ Tansky Casalan. Member man sang Panay Mixed DJs. Club DJs. Humataw, sumayaw sa remix ni DJ Demo Tricks. Isip-isip ko, hindi ko mahinto, hindi ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko, simula ng batan ko, nabalang araw Okay, naman sa itong Facebook Live, si 2 James Romo Pirales, dala sa may Cagayan de Oro. Okay, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakun. Kag salamat man sa admin sang Dumangas Banuaco Bugalco sa pag-approve sa akong poster na. Okay, sa mga Suspini family, mga admin sang Dumangas Banuaco Bugalco. Okay, salamat sa pag-approve sa akong post sa inyong page. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Ganito
This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the Third. He's one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor. Lanao del Norte, Mix Club. Music Kaka, Dramolet Kid. Okay, oras ato is 8:51. Okay, manamayo kita anay sa ato mga suking na nakatutok sa bong. Okay, from Idol Fidelin Garcia, so hambal niya sa pasyatot na lang gali sa akon nga pinakagwapa nga mother nga si Felisa Garcia, sir. Natingala siya sa akon, abi niya nagakadla ako sa sulod sang kwarto. Nagapanya po na salamat Idol. Okay, na nakadlawan mo da. Importante nga happy lang always, no? Okay, once again, so happy listening or shout out to Mrs. Felisa Garcia. Alisay mo siyempre pinakagwapang bata. Si Fidelin Garcia. Okay, salamat kayo sa pagtama once again. Then from Tops de Ruta, sir, good evening. Pa-shout out lang gali sa sir sa G&G Vulcanizing Shop dari sa proper sa Lakturan. Owned and managed by Topi de Ruta. Salamat kayo. Okay, salamat man. Salamat sa pag-support sa ako niya Facebook Live. This si Barbas si Bilogski. Shout out sir sa sityo kaingin nga ga-chat lang sa Dupa family. Okay. Namin doon nag-chat lang mo. So, inom lang sa inchakto. Kag enjoy lang. This is a requested song. Okay, this song is for Fidelin Garcia. This song is Ikaw Ang Iibigan by Jos Garcia. This is a requested song.
This is a requested song. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Mas sweet na yan. Humongous Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, so oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 8:58 in the evening. Okay, this song entitled Ika'y Mahal Pa Rin. Para sa mga nag-in love dira. Okay, from Jubit Divino. Okay, so samtang may chance mo lang i-express ang inyong pagigugma. Why not nga taguon, no? Okay, so this very moment, so acknowledge natin nakatutok sa aton si Cousin ko Ralph Donoso dira sa may Metro Manila. Salamat sa pagtamwa. Dinamal ni Idol Fideling Garcia, my favorite music. Amo ni ako na pa-music sir, magtulog ako. Okay, salamat sa pag-play. Okay, amo to kayo ng Ika'y Iibigin Ko. In love gini siguro mo. Notice ko bala, laban-laban in love gini si Idol Fideling Garcia. Sino yan ang maswerteng ginapitik sa iyong tagipusoon? Sana all. Okay, from Leo Alviso, pa-shoutout lang gali kay DJ Ivan Lucini sa Liganis Iloilo, Barangay Gintas. Okay, salamat man Leo Alviso. Kumusta daton nga gabi? Ayos ba tayo dyan? Okay, sa acknowledge kalawatan nag-donate sa ilang reaction sa akong niya Facebook Live. Okay, basi way pa ka mo naka-donate sa reaction, naka-share sa akong niya Facebook Live, pa-share na. Okay, syempre, wala masang bayad. Okay, dara si... Okay, si Barbas Bilogski, okay, nag-share sa ilang reaction. Also si DGRR Flores dira sa may Capiz, Province of Capiz. Also si Bonbon Tachado. Ako niya iyado si Van Nisami Sarbamog. Gumabras. Okay, baliskad mo yung mga apelido. Gumabras. Also si Putian. Okay, puti ni siya guray.
Okay, kay Puti siya. Siyempre, ngalan niya si Putian. Then also si, of course, si, nalawag ko na si Yel Villanueva, si Rowano, si Pinky Villegas. Okay, so para mo na nag-donate sa ilang reaction sa ako na Facebook Live. Di sa nag-share. Siyempre si 2 James Romo Pirales dira sa my Facebook group page nga. Taga Dumangas Kakon. Okay, salamat sa pag-share. Also si Rins Donoso de Binagracia. Si Jassy Simpas Brandes dira sa my Bantot Fabrica Dumangas. Si Mylene Drilon sa may Barangay Tolosan Dumangas. Also si Kagawad Rolin Dinglasa. Siyempre si Van pang wala ko pa nakita, nag-share sa akong yung Facebook Live. So salamat Ged sa pag-share sa akong yung Facebook Live. Okay, so Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Iloilo's best. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Iloilo's best. okay, nagratol. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your number one choice. Iloilo's best. Okay, nagratol lang ako hindi nga gamit. Okay, last na lang gali sir. Ma-wait na lang ako gali sa iyambal ka. Kilala ko later. Good evening everyone. Okay, sige, panyapunta ng Fideling Garcia. You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third, DJ Michael, DJ Renly, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Perti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to the single largest party anywhere. So big! 'cause. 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 'Cause
right about now. Let's take a little voice. This will be the greatest night of your life. Good, I'm gonna go. Here comes This is DMC Net Radio FM and Party Mixes on Non-Stop. Online Disco Party on YouTube. Hosted by your Mixmaster DJ Vic Donoso. Kagrupo mo! Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle sa hindi Basta MPC Boys, the best, the best, the best.
Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to party. I'm ready to party. Party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to party. I'm ready to party. Party people in the house. This party. You're so gonna party. Let's party. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on Non-Stop Online Disco Party on YouTube, playing the best retro flashback music and the latest dance hits together with your most admired DJs, DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Feel the power of Mindanao Beats Club. 1, 2, 3, 4. DJ Magic Man Exclusive Remix. Zile, eu alerg chiar mile pe Maidan pentru tine să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Iar sunt inutile tine, numai tu știi chiar să-mi dai aripile în Jamaica sau în Chile, inima face bom numai pentru tine, numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon, n-au frat în descot pe balcon Ce-o să vezi cu ochii tăi cum ți-adă flori în camion Și îți cânt așa cu chitara mea Basta MC Boys, aceea mai zboară în Panama Ce Panama, mai zboară în Panama Zboară ce Panama mai zboară în Panama Hai mai zboară Chile, eu am dat jos Oricum, baby, nu erau de folos Mie tot de tine, sunt întors pe dos Dar ca să ajung la tine, trebuie să iau pe jos La ce ne folosesc banii Dacă tu-mi dai iubire și zi de zi pun ani Ca Bonnie and Clyde, să fiu doar eu cu tine Și-o să avem iar o iubire ca un o iubire ca un filme N-ai răspuns la telefon, n-au frat în descot pe balcon Ce-o să vezi cu ochii tăi cum ți-adă flori în camion Și îți cânt așa cu chitara mea Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama Ce Panama mai zboară în Panama zboară ce Panama mai zboară în Panama Baby girl, hai vin Am dragoste la mine, o dau la schimb cu asta Baby girl, hai vin Am dragoste la mine, o dau la schimb cu asta DJ Magic Man Exclusive Remix. N-ai răspuns la telefon, n-am frat în descot pe balcon Ce-o să vezi cu ochii tăi cum ți-adă flori în camion Și îți cânt așa cu chitara mea Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama Ce Panama mai zboară în Panama zboară ce
Sakit
pinapanawag. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yo di kakak, dramulet gin. Mas sweet na yan masaot taya. Oo na gani. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:42 in the evening. Okay, welcome back sa ating program. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kaya siyempre ka po niya si DJ Vic, Donoso. Okay, nadula ako sa mga dali kaya medyo nag-stomach development, no? Nagtimo-timo pa. Namubod pa ako sa akong mga bitaw. Okay, acknowledge ko nakatulog sa akon subong at this very moment si classmate ko Eric Dulaugan dito sa may abroad. No, thank you so much good classmate sa pagtamo, ha. Of course, malyamang gabi lang damit. Okay, same likewise na sa imo. Also si Bubot Fuhas de Kilia. Okay, sa abroad man. Mga puro mga abroad ang katamo sa akon. Hindi wala kita ko tabisan star lang, star. Okay, then of course si Arnold Padasay sa may barangay Talasan ng Mangas. Kagang gwapa nga si Aquarius Ems, no? Nagatama mo sa aton. Sige, may dahil niya evening set na. Natama mo na nag-prepare na sa inyong pagtulog. Pero sa mga oras na daw, kalabanan sa buong bugtaw pa. Sa unang panahon, ang pagtulog sang tao, temprano pa, siguro mga pag-9, nagamat-amat na pangbuklad sa ilang mga banig. Pero sa buong tulog sang tao, gamay na lang, mahilig magpulaw. Kaya kailangan mo subong sang kalingawan sa mga tao na internet, then mga TV, mga signal. Then may arapagid nga mga Netflix na mga social na. Then may YouTube. That's why gamay na lang ang tulog sa tao. That's why gamay na lang ang lifespan sa tao. Sa una mga tao makalabot pa sa 100, 120, or 110. Pero subong swerte na gila maka 70. Ikaw kita sa bisyo, no? Ilabi na sa sigarilyo. Tabi-tabi lang sa mga nagapanigarilyo. Pero ang sigarilyo, actually, okay lang na siya. Pag bata ka pa, no? Mas mabaskog pa yung mga baga. Nagkulukadlaw yung mga baga nga kayang-kaya ang aso nga nagsulod sa lawas. Pero ang problema pag may edad na. Pag nag-aamat na batlag sang kahapo, no? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, ang baga nga ginahapo, ginapasuhan. Ang iban ginapasuyupan. Okay, sa nagapanigarilyo dira, isip-isip na. Okay lang sa mga bataon pa, pero pag may edad na, so, sakripisyo. Okay, dala sa may pagka-housing, no? Loud and clear ang audio natin dira sa iyang mini sound. Sa atong replay sa atong Facebook Live, no? Si Franklin Jojo Sambilia sa may Block 35, Lot 6, sa may Bakay Housing. Also si Mary Grace de Benagracia de Loso. Okay, salamat gid sa pagwas ang audio sang DMC Net Radio FM sa imong mini sound.
Okay, magkikita wala pang may reklamo, no? Also si Shirley Abordo Discutido sa may Bekay Housing. This si Permer Calisa or si Block 29. This si Parico Katropang John Vasquez or si Block 21. Okay, mga kagrupo ko sa may Bekay Housing. And also si Alvin Pistolante or si Matrix dira sa may Barotac Nibo Iloilo. Member man sang R7 Philippines. Okay, and of course si Julie Villesa or si Mariposa sa may Barangay Managit, Dumangas. Okay, salamat sa pag-silent monitor. Thank you! Okay, si Marico Cristina Yermo nag-donate sang reaction sa heart sa ako niya Facebook Live. Salamat, Gid. Also si Rafael Dongines dito sa may Barangay Cali, Dumangas. Salamat man. Then si Tommy Dronila. Okay, salamat man sa pag-share sa imo reaction. Then si Jocelyn Dumagen. Si Ma'am Regina Escanda de Campo, ang gwapang teacher sa Dumangas Central Elementary School. Okay, nagkatamo sa subong isa mga ka-vlogger nga taga Dumangas. Okay, kumusta? So, boss ng inyong elementary day. So, good luck sa inyo nga event, boss, no? So, i-cover parang dugang sa views. Then si Eric De La Ogon sa may abroad. Salamat sa pag-share sa imong heart. Then si Leo Alviso, si Reggie Flores DGRR PBC. Then si CB Bata ni Maling or ni Bata ni Bikoy. Bata ni Bikoy, Bikoy, Bata ni Maling, CB Bata ni Bikoy. Nagasala ko sa ngalan mo. Okay, so para mo na nag-donate sa mga reaksyon sa akong Facebook Live. Salamat, guys. Okay, para Ma'am Regina Escanda de Campo. Good evening, sir. Kag sa tanan nga mga Dumanggasanon. Okay, in behalf sa mga Dumanggasanon. Salamat, gid ma'am. Kag likewise. Okay, so once again, so ang aton nga chimpo medyo mainit. Mainit pa subong. So hindi gid malipat mag-inom sang madamo nga tubig. Kag hindi gid malipat magpaligo. Subong nga panahon. Amo gini siya ang ma-check gidya ang pagkakanding sang tao. Kay kung hindi siya maligo subong nga panahon, ilabi nang sa adlaw, believe ako sa iyang abilidad. Perti sa iya kaisog sang baho. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Idol Fidelin Garcia, I would like to congratulate the sir sa barkada namon nga nakapasar sa civil service examination nga si Anthony. Salamat, sir. Okay, sino ni siyang Anthony? Anong ay apelyido? Okay, sa man nagkuha sang civil service examination. Ano damo nakapasar subong? May mga taga Sapaw. Okay, big congrats sa natanang nakapasar. Amo ni siya ang ginapangita kung mag-apply ka obra sa munisipyo, sa mga government employees nga para ma-permanent ka. Kaya kung wala kasi ni, ang imo status is job hire. Pag job hire, pag medyo matamad ka, pwede ka mapabakasyon anytime, kag hindi na pagpabalikon. Pero pag permanent, pwede ka nakatinamad. Pati joke ka. Pag permanent, hindi ka magpatinamad, kaya kinanglanon nga manami mo performance para ma-promote. Di ba, Ma'am Regina Escanda de Campo? Dapat pag permanent, hindi magtinamad. Kaya kinanglanon mo sa promotion. Ay, si Anthony Barito do, sige na nakapasar po. Grabe. Ang idol ko galing at taga-barangay Tabukan, Dumangas, nakapasar sa civil service examination. Ano ni siya, guro? So, basta isa prof or prof? For sure, basta isa prof, kaya wala pa siya nakatapos, no? Okay, so once again, so congrats kay Anthony Barito Dose for passing the civil service examination. So I think daw sub-prof lang ni siya, guro. Kaya
wala pa siya nakatapos sa kurso. Pwede ka mo makakuha sang sub-pro pag naka 2 years ka, 2 years nga kurso. Pero kung 4 years, siyempre prof, no? Sang civil service examination. Okay, so once again, congrats sa tanan nga nakapasar, including sa kay Anthony Barito 12. Okay, so pa-blow out ka. Pa-blow out kag mag-invite sa amon. I-invite ako bisan pamahaw lang sa ENR Odaki Snack House. Namin da sa ENR Odaki Snack House kay mabugnaw ang lugar, no? Labi na gid kun dala mo upod mo yung mga pinalangga. Ma-feel mo gid nga daw ara kasama namin nga lugar kay mabugnaw. Okay? Okay mo palangga Pidiling Garcia, i-date dito sa ENR Odaki. Ang kilala to bala, okay ba to siya? Pati joke, joke lang na kay Pidilina. Yudi kaka, gramolet kid. Most in demand and best looking DJs in Dumanga. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo! Okay, from Idol Fidelin Garcia, matulog na ko sir. Kay wala naman kuya ka-chat. Why kuya palangga? Wala ka sang palangga? Sigurado ka? Okay, wala man siya nagapabatya kung sino na ina. Tulog is the key. O, tiprano pa. Kano ka lang tulog? Tiprano pa. Ayaw ka na kung kaligid-ligid. Ibot ka lang ang buwas, masakit ay mga likod. Ang nagatulog timprano ang may ginakupan. Importante nga timprano pa magtulog para lawig ang kupo. Pero sa mga wala yas ang kulupan, pulaw is the key. Ang wala sangkupan, hindi na magtulog. Kay makapoy ligid-ligid hasta maaga. Okay, tisingin bala po kanong pidilan magtulog ka temprano kay masakit na boss ang lawas mo. Ang nagatulog lang temprano may ginakupan. Ang wala gapulaw. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, aras sa itong Facebook Live si Jason De La Cruz Senior. Mga gabi, DJ Vic. Okay, mga gabi mo na si Ima. So, welcome sa DMC Net FM Dance Party Mixes. It's 9:55. Basta lang tanay ko last yes. Sige, mix din ako 30 minutes. Hasta ako 10:30, no?
Hindi na ako magtulog, bisa tiprano, bisa wala ko ginakupaan. Kaya siyempre, buwas mabakiro naman ako sa bata, sang iban. Buday ang obra nga bakiro. Manugbantay sang bata, sang iban. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first one, badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Idol Fidelin Garcia, kay wala ta may kupan. May nakupan, hindi ko anay magtulog, sir. Panibin is the key. Amugid. Kaya na pa sa itulog is 9:58, no? So, yaman ka na mga liso-liso. Kung may ginakupan kaya, bisan tiprano ko pa magtulog, mawili ka sang kupo-kupo. Okay, sana all may ginakupan. Okay, enjoy, tiprano pa. Yo di kaka, dramulet git. Okay, si Ma'am Regina Di Campo, still nagatama sa aton. Nagpulaw-pulaw ka man, ma'am. Okay, so just hindi sa pagpulaw-pulaw. Sa mga ulat na sang kachat. Ito na pag-inulat nyo. Pangita na sa mga kachat. Masaot taya. Oo, nagani.
Lason ko ba? Ones and twos. This is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJs, bringing you the hits.
DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay, ada sa ating Facebook Live si DJ John Paul or si John Pastrana Tiangao. Dala sa may Metro Manila, of course, members ng Pasay United Beats Production. Tama ba ako? And, siyempre, Panay Mix DJs. Also, si Ma'am Jeannie de la Pina Dorimdes, ada man sa ating Facebook Live. Okay, so natuyo na ako na si Pidilene Garcia. Si Idol Pidilene Garcia natuyo na, no? Nagasalan ako ng type niya. Basta in love ka lang guro imo ya. Basta in love naga-demoralize. Diba? Okay, it's 10:08 na. So, may pila lang kita minutos ha. Hasta lang ako 10:30. Masaot taya. Oo na gani.
You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Lo, daw katigas ang ubo mo, wow? Oo, gani apo. Ay, sus, kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount, ibakal tatuloy to sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Hi, kainit na gid ah. Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, dogo paluyo kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit, lo? Titara na, upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita, lo, dra sa may Busilak, single and double, sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na, apo, tilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Radio FM.